Ayan, may buses na. Kumukulog pa dito eh. Thank you, Long. Kanina ayaw sa StreamYard, pero ngayon gumana siya. Try ko nga kung may sound na ba. May sound na ba? Ayan, naririnig ko na nga. Wait. Kumukulog pa dito eh. Yung malakas na ano. Wait lang, ano bang gagawin ko dito? Ang lakas ng ulan. Wait lang, mag-jacket ako sa inyo. Wait lang ha. Kasi mahirap sa cellphone pag nag-jacket. Kailangan nandun ka sa kabila. May nakasalang kasi sa lapi. Kaya naman, sa cellphone lang ako nag-live. Thank you guys sa paharang. Wait lang, mag-jacket lang ako kay Lon. Ayan, meron ka ng jacket. Thank you. May sound ba? Kalakayaran Diyosa, may sound ba? Wait lang, i-mute ko lang muna. Maray na hapon, ma'am. Gadon Zimlings Vlog. Nagigibo daw siya kay Baduya.
Paborito ko yan ang baduya. Wait mo lang, Lone, kasi minsan ang tagal mag-ano, ang tagal maging blue yung ano mo, yung kulay white mong pangalan. Okay na hapon, ma'am. Wait lang kasi maingay. Maingay.
Ayan, okay na. Harang ulit. Thank you so much. Dalagayran Diyosa. Ayan, pwede nang magbaba ng inyong mga link para maayudahan ko guys. Lon, baba ka na ng iyong link para maayudahan kita. Try mo nga Lon, baka kulay blue na yan na ano mo. Ang tagal niya naman maging color blue yung ano mo. Thank you guys sa paharang. Yokohama TV Show, mega love shoutout. Ayan, okay na. Harang ulit. Thank you so much. Dalagayran Diyosa. Ayan, pwede na magbaba ng kumukulog na. Kumukulog. Ayan, puntahan ko na siya Lon. Live ka agad bukas. Manong Dudu, Roy TV, mega love shoutout. Thank you for coming. Yokohama, mega love shoutout. Talakairan Diyosa, Team Unstoppable, mega love shoutout. Maganda yun, ano, Lon. Yokohama, thank you, mega love shoutout. Wala lang. Kaso, hindi pa gumagana yung ano ko, yung may mga epic, hindi ako marunong sa B8. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng iyong link. Ito si Lon, nandoon ako kay Lon. Sis Marilyn, mega love shout out. Gadon Siblings Vlog, mega love shout out. Ayan, si anak ni Josa. Tusok Lazada. Kasi nga yung harang siguro, Lazada. Ayudahan ko muna si Lon. Pagkatapos yung iba naman. Kumukulog pa oh. Sige. Si ano muna, si Lon. Nandito ako kay Lon. Ipipin ko siya, Lon, para ano. Ipin ko siya para madali ko mapuntahan. Pagkatapos, yung nagbaba ng ng kanyang channel, si Gadon Siblings Vlog. Ayan. Ikaw na sunod, Sisi. Oy, thank you so much. Talakirang Diyosa.
Kailangan ko munang panoorin Loans para sure talaga siyang nakadikit. Ayan, kumukulog. Mag-mute muna ako kumukulog. Ang lakas ng kulog, Diyosa. Mag-mute muna ako saglit. Bakit naman Yokohama nabibingi ka? Yun no. Maski daw siya makusog ang kuryente niya, luko to sa Yokohama ah. Thank you so much. Mylene, mega love, shout out. Ayan na yung ulan. Malakas na yung ulan. Dali lang, mag-mute lang ako ha.
Nag-aayuda ako kay Lons, kaya dito ako sa kanyang channel. Nagbaba guys ng link si Maylin. Ayan, sayang din siya. Isdain nyo na. Kakagraduate lang ata niya ni Maylin. Hello! Mega love shout out. Elisus and ano yan? Abad RD. Oh, Yahoo! 659 na si Lons. Nakakita pa ano ba namin? Gumuhit na, Lons. Hindi na ako magbabakas, Lons, ah. 5 lang muna para hindi siya malagas. Hello. Hello, Buboy, Dan. Nakikita niya ako ni Mama lang. Ang ganda ng view kay Lonso. Hello, Dance Lifestyle TV. Love sa inyo dyan, sa bahay. Nandyan si Kuya mo, Jonel. Hello, Box. Mega love shout out. Pangalawang ayuda ko na Lonsa. Sunod na ayudahan ko si Gadon Siblings Vlog. I-pin ko na yan para makita nila. Wait lang, kumukulo. Nakamute ako guys, ang lakas ng kulog. Elisis, Abad, RD, mega love shout out. You are a moderator now. Thank you sa paharang, talakayan Diyosa. Pag gumuhit na siya, Lons,
kay ano na ako, kay Gadun. Ayan, sabi ni anak ni Josa at Maylins, di kitang sisi po. Oo nga, totoo yun. 'Di ba? Laging dinadaanan yung Catanduanes talaga ng bagyo. Sa totoo talaga, 'di ba? Yokohama, huwag kang mag-alala. After ni Lons, Sigadon, at sunod ikaw, Yokohama, aayudahan kita. Okay? Hindi nyo maririnig ang aking B8 kasi yung isa nito hindi ko alam kung paano gamitin. Kaya nga, di daw napupuruhan, sabi ni Gadon. Hindi ako nito marunong gumamit kung paano ba marinig ninyo yung mga sound effect nito. Ayan, lakas na ng ulan. Wait lang, mag-brief ako. Lons, gumuhit na yung ano, yung subscribers. Kaso malakas yung ulan, kaya nakamute lang ako ha, wait lang. I-mute ko lang, lakas ng ulan.
Lon, makaka-copyright ako ng ano, ng ulan. Alam mo ba yung makaka-copyright tayo niyan. Guys, pasuyo guys. Yung si ganun pala, ninja niya yun. Siya pala si Sonia and Kids TV. Naka-premiere siya guys. Ayan kung paano gumawa ng puto. Ayan oh. Nagpe-premiere siya. Dalawa lang yung tao. Dalawa tao niya guys oh. Dalawa tao niya guys oh. Si ano, si Gadon. Yung dala-dala niya pala, ano niya yun? Ninja. Okay lang yan, Sis Marilyn. Nagtatagalog naman kami paminsan, di ba? O, nandoon na yung, nandoon sila sa kabila. Nasa premiere ni Sonia and Kids TV. Nakapin siya guys, nakapin siya yung sigadon. So, thank you, Josa. Nakita ko doon si Josa kay Sonia. Wait lang guys ha, dyan muna kayo at magkakape daw kami. Magkakape na. Pwedeng mamaya na, mga alas 3. Oo, kasi nakamute ako. Malakas yung ulan dito. Sis Marilyn, tuloy-tuloy mo lang yung ano mo, yung yung LS mo para mahaba yung ano, yung WH mo. Yokohama. Nakabit pa ako Yokohama. Hindi na, tinanggal ko na Yokohama. Sunod kay Gadon, ikaw na Yokohama ang aayudahan ko. O, nandoon sila Lons, o.
Nasa premiere kami ni ni Sonia and Kids TV. Sayang din yun. Mayroon siyang 12 na na viewers. Ayan, solid mag-support ang Team Unstoppable. Yokohama, baka naman malakas yung ulan dyan sa'yo, hindi ka ba mag-mute or hindi mo i-off yung cellphone mo? Di ba yung last time, ang lakas nung kulog? Ayan, hindi pa tapos yung yung premiere ni sis Gadun. Mag-init muna ako ng tubig. Oo nga, premiere ni ni Sonia. Wait lang guys.
1 hour na lang tayo, guys. Ganto lang tayo at magto 2 hours na pala tayo. Naka 1 hour na. Pero late na ako nag-start eh. Dahil nga yung ano ko, yung signal ko kanina mahina. Ayan, gumuhit na si Lons. May pag-iba? Hindi ko alam. Oo nga, Joyce. Ay, oo nga, Talakera. Di ba nandun tayo sa premiere ni Sisi Sonia? May banner na. O hindi na, nakaano na ako. Hindi na ako nakamute. Kasi itong kasama ko dito maingay. Palpag ng palpag. May humihilig pang aso. Sus, Ginoo. Thank you sa paharang. Sis Marilyn, Talakaran Diyosa. Thank you. Oo. Tapos na ba? Nandito na ako kay Lons. May Lazada, may Shopee. Aba, grabe ah. May sound pa ako. Wait lang. Ayun guys, blue na ang inyong mga pangalan. Thank you so much Talakaran Diyosa sa paharang. Wala akong ano. Hindi nyo maririnig yung aking B8 sound na mga epic-epic. Hindi ako marunong. Welcome si Sonia at Gadon Siblings Vlog. Dinikit ko na sa'yo yun. Kaya nakayo din ako sa'yo ng isa. Ano, si Gadon. Ilabas ninyo na yung mga alagad ninyo, mga alipuros nyo. Para makita na ni Lolo Whitey. Kasi pag ginala ninyo yan, mabibinyagan na yan. Kaya igala ninyo na. Sabay, idikit nyo na din sa akin. Para mabinyagan na yung mga alagad ninyo.
Kailangan kasi ginagala yan. Elisu Sabad RJ, mega love shout out. After ni ni Sisi Sonia, ikaw naman ang ipin ko, Elisu sa. Kasi tapos na ako kay loans. Last na loan, last. Kopi ko, humihili ka pa kopi ko. Kopi ko. You're welcome. Loans wall. Ayan, last na. Ayan, last. Sa 5 saging mo. Kopi ko. Umihili ka pa dyan. Umihili ang aso ko. Oo, kasi para sa sunod naman. Ayan, gumuhit na siya, di ba? So, marami pa yung aayudahan natin. Bibi mo. Mega love shout out. Ano yan, Josa? Main account ni Elisus or Ninja?
Hello, Mega Love shout out, Shopee TV. Thank you for coming, Mads. Ay, brown out dyan sa Legazpi. Digdi sa Rawis, bako. Baka nag-clearing. Oy, Lons, tapos na ako sa iyo ah. Dito naman tayo kay ano, kay Gadun. Oo, nagpalit ako kasi yung dati kong pangalan, hindi ako makaano, Hindi ako pwede manood dito. hindi ako ang tawag dito, hindi ako maka-upload ng ibang video kasi for cooking lang yun. Nagbago ako, Mads, kasi hindi ako maka-upload ng ibang video. Kasi nga, puros, lahat lang yun cooking. Ngayon, nagkasakit yung anak ko. Hindi, nakamute kanina. Ngayon, inalis ko na. Nagkasakit yung anak ko, tapos, hindi ako active sa YT. Si Josa lang ang active. Ngayon, kahit ano lang, nag-live ako minsan 1 hour. Tapos, tambayan ako ni Talakeran Josa, tambayan ako ni Yokohama. Tapos, minsan, mga 3 lang din sila. Minsan 5, nakatambay dun sa live ko. Pero dun ako sa Bigaan nagla-live. Minsan dito rin sa Rawis. Oo, kaya pinalitan ko. Tapos, pag ginawa ko siyang net channel, pwede akong maka-upload ng video na iba-iba. Pero kung sa cooking lang, dapat kailangan cooking lang. Ang hirap kaya mag-edit, di ba? Ang hirap mag-edit kapag cooking, promise. Ano ba ito? Dito na ako, may isang ayuda na ako sa iyo, Gadon. Dito na ako sa iyo, Gadon. Pangalawang ayuda. Wala na pala siya. Kaya siguro hindi mo ako nakikilala, ano. Team ka talaga. Kaya hindi mo ako nakilala, Mads. Kaya akala mo sinong net. Kaya pala. Iyo baga Joyce. Ito. Mm. Talakera, pag nasa YT na ako, si Kuya mo John, kung ano-anong ginagawa na iniistorbo ako. Oo. Kanina, bago mag alas 3, magkakape daw kami. Ngayon, nag-init ako ng tubig. Nandun naman kayo kay si Sonia, nagpe-premiere. Ngayon, di ko alam kung nagkakape. Pagkatapos na
nakita yung TV, nilipat na naman dito sa sala, dito daw siya manunood. Nadadawag na nga ni. Nadadawag na nga ni. Kasabago, nag-atching. Kung ano lang, loko. Tapos, kinuha yung lamisa sa labas, ipinasok dito dahil lininis na daw. Kaya nga ni, oh. Di ko alam kung nagkakape na. Nag-init ako tubig. Tama kape daw siya. Diyos mio. Wala pa nga ng alas 5, makape na da kami. Is Ginoo. Kaya nga. Ay, nandito na ako, Igadon. Ayan, si Sonia. Pangalawang ayuda ko na sa'yo, ha? O, pangalawang ayuda. Ano ba to? Bakit naka-ano? Ayan. Ano ba yan? Tsura ko. Mayroon ng camera ko. Yan. Pangalawang ayuda, si Sonia. Ayan, oh. Nawala na si Yokohama. Ano yun? Kamu na lang magbasa. Uy, kaso nga, may B8 man ako, kaso hindi ako marunong. Mads, maski duman sa pag-asa, nag-enroll lang pa'y buboy. Kaya ribahan ko nagduma kami sa pag-asa, nag-enroll kami kay buboy. Sa pag-asa pa, inutod ba ako sa pag-asa? Ano? Hindi ako marunong paano ba ito? O, pangatlong na ako kay Sisi Sonia. Tapos, pasirin kami sa Yasiano. Hello baby mo. Mega love shout out. Pasirin naman kami dyan, Mad, sa Yasiano. Kairibahan ko naman siya. Oy guys, thumbs up lang daw. Sapat na. Pangatlong na ako. Nawala na si Yokohama. Aayudahan ko ito si Yokohama.
Nakapin, yes siya pe. Mads, nakapin sila doon. Si Sonia yan. Katin ata ninyo yan. Oh, nandito na ako, pangatlong ayuda. Si Sonia. Oh, mamaya pa ako makatamsak yan kay bibi mo kasi nandito ako kay Sonia, inaayudahan ko. Kaya malapit na ako, 30 minutes na lang. Mag-end na tayo kasi may susunod pang alas 4. Sino ang susunod? Si Talakay Randyosa. Bakit hindi Bakit hindi Sonia, bakit hindi makadikit yung main account mo? Hindi ka pa naman 2K. Pagsisipain mo na yung mga hindi bumalik sa'yo. Kasi baka mamaya, yung dinikitan mo, ninja, aalisin mo yun. Alisin mo yun. Kawawa channel mo kasi may mga magsusubscribe sa'yo na ayaw ng ninja. Kasi dapat main to main. Ngayon, pag dinikitan mo ang ninja, kawawa ka. Kasi yung dati kong channel, pag 2K, di na siya makasukli. Sa'yo nga, 1,000 pa lang, halos pares kayo ni Talakay Randyosa, hindi ka na makasukli. Kailangan na marami kang ayuda. Kasi para makabawi ka dito, 1,000 pa lang subscribers mo. Sa akin nga 2,000 na din ang subscribers ko ngayon. Pero yung main na subscribe ko, 1,000, di pa umaabot ng 1,000. Kasi main to main, ayaw ko ng ninja. Ayaw ko ng ninja. Kailangan pagdidikit ka, main account, wag sa ninja magdidikit. Kasi talagang hindi ka niyan makasukli na. Kaya pagsisipain mo na. Alisin mo yung mga dinikitan mong ang nakalagay 5 subscribers, yung mga yung mga ninja, nasa tingin mo mga ninja ang mga dumikit sa'yo, pag-aalisin mo yun. Kasi tingnan mo mababa pa subscribers mo, malayo pa ang anuin mo. Di pa nga tayo umaabot ng 100, 1,000 pa lang. Tapos hindi ka na makasukli. Ano ba yan? Off video daw si Yesya. Pagtanggalin mo na, pagsisipain mo na yan. Hindi ka, si Sonia, hindi ka makapunta doon sa ibang mga nag-live streaming na ang gamit mo ninja. Kasi hindi ka bibigyan ng jacket. Kasi gusto nila main to main. Kaya kung gusto mong makasukli yung main account mo, pagsisipain mo na sila at katulad dito, binigyan kita ng 5 saging. So dapat mayroon pa sa'yo na magbigay ng mga ayuda. Pero dapat yung iayuda sa'yo, kailangan legit, hindi yung bastang dumikit lang. Kasi after 48 hours, aalisan nyo ni Whitey. Sa akin, yung mga dinidikit ko sa inyo, ano yun kay Whitey, tawag dito, yung may mga video, kasi channel din yun na ginawa ko, tapos verify siya, kasi pag hindi siya verify, wala siyang sariling
CP number. Pag hindi siya verify. Kailangan verify kay YT. Kung hindi, 48 hours aalisin siya. Tingnan mo yan. Yan si Talaki Randyosa. Bago yan nag-graduate, yung mga dinikit ko sa kanya, nandoon sa kanyang ano, nakikita niya. Kasi verify itong mga dinidikit ko sa kanya. Kopi ko, humihili ka. Kopi ko, humihili ka. Oo, dapat yung mga number Talakiran Diyosa, iba-iba. Halimbawa, yung Gmail account mo, iba yung Gmail account mo, di ba? So, bawat isang ginawa mong ninja, may sariling number. Yun ang ibig sabihin kong verify. Kasi, pag pumasok ka doon sa Google ni YT, ipapaverify sa'yo yung number. Pag hindi ka doon nakapasok, ibig sabihin hindi ka verify. Kaya yung alagad ko, sure talaga na ano, na didikit sa inyo. Ako hindi na mag-aayuda kay Yeshapi, lahat na yun nakapunta na kay Yeshapi. Nung mag-graduate si Yeshapi, lahat ng mga alagad ko nakapasok pa sa'yo, Yesha. Kaya, di ba ako nagpag-graduate sa'yo? Wala na akong maihirit pa kay Yeshapi. Lahat na nandoon na sa kanya mga ano ko. Sipagan mo na Yesha para maka ano na ka na ng WH mo. Malakas siguro talakera yung ano, yung kulog doon sa bunga. Kaya si Yokohama, nag-off naman ng sepe yun. Okay, Sisi, Sonia. Pag nangingisda kayo, yung video nyo, or ganito, di ba? Iba-ibahin nyo para makabawi kayo sa tamsak. Oy, sino ang susunod? Malapit na mag-end na ako. Pero magpapasobra ako ng ano, mga 5 minutes ata para eksaktong 2 hours. Ay, hindi pa rin monetize si Sonia, di ba? Si Sonia, hindi ka pa monetize.
Hindi pwedeng umakyat kasi kanina nag-try ako mag-LS sa StreamYard. Mahina yung signal. Sisi Sonia, huwag kang pumunta doon sa mga nag-aayuda na binoboosting. Kasi mawawala din yun. Hello, baby mo. Mahina yung ano ko. Mahina yung StreamYard ko. Oo, yes siya. Mag-StreamYard ka tapos aakit kami sa'yo. Since hindi ka pa naman monetize, pwede mong gamitin yan na wifi mo. Pero kung na-monetize ka na, maglo-load ka na. O sige, pagka ano, pwede akong tumulong sa WH. May nakasalang pa kasi sa ano ko, sa Lapi. Pag nakatapos ako dito sa Laping, yung mga na-play ko, si Talakera ang sinasalang ko. Tapos na ba si Sis Marilyn? Hello! Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Oo, madali lang yun, Yasha. Punta ka lang sa Chrome, Yasha. Susunod ka na ba? Yasha, ikaw na ba ang sunod? O si Yesha P, yung dati kong napli sa WH niya, I'm sure kinain na yun ni Whitey. Kaya huwag ka na magtaka, Yesha, naubos na ang WH mo dyan. O, Yesha, ikaw ang susunod sa akin. Punta ka doon sa ano mo. Anong gamit mo? CP or Lapi? Pagka mag-start ka na, i-open mo yung Chrome. I-type mo lang doon. O, di ba? Sayang yung ano. O, piniplay ko yan siya. Tapos, one time, nag-premiere kami doon saan na ba yun? Nag-premiere kami ni Shopee doon sa, kay ano? Ano nga yun, Yesha, yung sinalihan natin na nagpupunta ka pa ng bukid? Sa Jua Bells. Sa Jua Bells. Yan. Pag si Shopee hindi makasupport sa Jua Bells, ako ang nagpe-play. Gumawa ako ng account na pangalan ni Shopee. Tapos, doon naman sa What's to Watch, para sabi ko, yung WH na Yeshape, umarangkada, sa What's to Watch, si Yeshape lang ang hindi nakapag-play ng What's to Watch. Ako ang nagbayad, ako ang nagsukli. Ako ang nagsukli ng What's to Watch doon, Yesha. Kaso kinain lang ni YT. Punta ka lang ng ano, Yesha. Narinig mo ako? Parang na-stroke na ata dito ako Punta ka lang ng ano, Yesha. Narinig mo ako? Sa Chrome. Punta ka ng Chrome. Sayang. Punta ka ng Chrome. Pagkatapos, i-type mo lang doon, StreamYard.
O pero maganda nga sa lapi mag ano, mag LS. Oo, sa Jewabels. Naalala mo, nagkasakit ka. Tapos isinali kita sa Watts to Watts, pero ako nag-play para sa WH mo, kaso kinain ni Whitey. Sayang naman. Di bali na, bumawi ka na lang. Na-stroke na, Mads. Na-stroke na. Siguro sa ano ko. Na-stroke. Malapit na, mag-end na tayo. Huy, galaw-galaw. Kaya nga, talagang uubusan niya ni Whitey. Naghang na ang CP ko, kaya hindi na gumagalaw. Uy, patamsak mo na ng premiere ko. Baka makalimutan nyo, guys. Ayan yung premiere ko dyan, oh.
Hello, Mega Love, shout out. Naka-blue na yan, Mads. Yung Yes Shopee mo, kanina pa yan naka-moderator. Kaso ayaw pa ni Whitey. Kanina pa yan, Mads, may jacket. Ayaw niya pa. Ayan. Tapos na ako si Sonia sa'yo. Ayuda 5. Kaya nga, Lon. Mandirik ma yan si Joyce, si Talakera. Naghang ang CP ko. Kaya naging stroke na ang ko dyan. Patamsak ako dyan, Lon. Kaya nga, Joyce. 2018 pa iyan. Thank you, Lon, sa patamsak. Oo, mamaya premiere ko. 6:45 p.m. Naghang ka na, host. Oo nga. Nakita mo, na-stroke na ang picture ko. Na-stroke na. Pwede akong pakita. Ha? Pwede akong pakita. Na-stroke nga, naghang dahil nahulog yung kagabi. Naghang na siya. Ito kagabi. Kaya mo lang siya. Nahulog. Yung kagabi pumunta ka doon. Nahulog. Kaya ito yung mo, nagloko tuloy. Tsaka ako pa ngayon nagsalaman pa. Naka-addict ka. Ayan, ubang. Ano pa, ang dami na ako sa ito. Ako wala kahit sa Ano? cellphone na sa ilalim. Nandito lahat. Asa na cellphone ko dyan? Mahal. Hmm? Sa cellphone ko dyan, yung may yun. Oo. Anong papadala? Sabi ko, toothbrush pa sa ako. Pick mo kayo nagagawin. Sino? Hindi ko. Ano ba gagawin na rito? Sabi ko, toothbrush na ako. Toothbrush ko kasi yun. Yan. Ano meron ka?
Anyari sa'yo, Lon? Na-stress ka? Kaya nga, di ba? Dati pinanganak yun, kain agad eh. Wala, wala. Mm-mm. Kaya, baka may mga ano yan. Baka daw masabugan ang lalawogon niya. Baka kaya mag-irinit ang sipi mo, no? Nag-ilis ako sa sipi kasi sa laptop may nakasalang. Ulit ko naman doon, kaya na ito lang. Kaya naman. Ay, nawala na yung aayudahan ko. Sino nga yun? Lon, ano daw yung sipi mo? Sabi ni anak ni Josa. Sa kanya daw Huawei. Sa akin naman Vivo. Samsung A2, Samsung 2. Yan yung Samsung na binigay ko kay Bibi. Lon, yan yung binigay ni Rhea na Samsung sa kanyang pamangkin. Samsung A2. Kay Buboy, Samsung 11. Magayon ang Huawei. Pag yung latest na ngayon. Magayon din ang Vivo kasi ang Vivo sa US din yung Vivo. Pero the best talaga ang Samsung sa mga gadget. Yes siya, mag-start ka na, magawa ka na ng title mo. Ano sa'yo nasira? Yung screen mismo? Mahal pati ang screen. Mahal ang screen Loko. Pasa daw ang screen.
Oo, maliit lang yan. Parang ano lang yan. Parang iPhone 6, di ba Lon? Yung A2. Parang iPhone 6 lang. Igwa, may mga pyesa na digdi ang Huawei. May mga pyesa na ano, Diyosa, may mga pyesa na siya. Saya siya nung nga mayroon ng Huawei na ano, na service. Tanong mo siya. Mayroon. Sa service center mayroon na. Mayroon si Vivo, mayroon si Huawei, mayroon si Samsung. Saya siya no kaya mayroon. Ayan, sabi ko yes siya, si Huawei ang cellphone ni, ano, ni Diyosa. Sabi ko, saya siya, no, nakita ko yung service center kang Huawei tsaka Vivo, mayroon na. Kaya may pyesa na siya. Hmm, sa bagay. Pero kung sa Pilipinas ka bumili, mayroon siya. O sa'yo, siguro talaga wala. Pagkatapos niyan, palitan mo na yan. Philippines ka na bumili ng cellphone. Ah. O sa sunod, bumili ka dito na sa Pinas. Mag-laptop ka na lang kasi ang laptop maraming ano, maraming pwedeng gawin sa laptop. Ibang Huawei daw yan, Joyce. Si Huawei di Guzman daw dyan do. Si Huawei di Guzman daw yan. Uy, nasana si Yesha? Ikaw na susunod, Yesha. Hello, Miguel Love, shout out. Maria Charina, meow. Baon harang, Dan, Newbie Pusa. Miguel Love, shout out. Sisi, Marina, Maria, Marina. Yesha, ikaw na susunod, di ba? Kaloka ka. Guys, malapit tayo mag-end. Kaso ako, mga 15 minutes pa kasi i-eksakto ko siyang 2 hours. Oy, sit up na, antayin kita, Yesha. Sayang pa ng oras, 15 minutes pa ako bago mag-end. Ayan guys, baka gusto nyong dikitan si Ma Charena.
Kadikitan ko na yan ng main. Yan, dala-dala niya, main account yan. Pwede nyo siyang puntahan. Main account yan. Magkadikitan na kaming dalawa. Yes, siya, antayin kita ah. Sayang kasi ng oras. Kaloka ka, Lons. Lons, puntahan mo na si Macharena. Ang dala-dala niyang gamit, ang dala-dala niya main account. Nagla-live din yan. Oy, may mga alagad dyan si ano, si Yesha, Lon. Pwede rin mag-direct ka na lang, Yesha, para mataas yung bigay ni YT. Ayaw kasi sa StreamYard, yung ano, yung kanina, ayaw din sa akin. Yung ano, yung tawag dito, yung signal, ayaw niya. Okay. Ayan. Baba ka ng ano mo, ng link, Macharena. Puntahan kita. May gusto kang ipa-view, puntahan kita, Macharena. Malapit na kasi oh, mag-end na din ako. Wait lang, lagyan ko ng jacket si Emerald. Macharena, itong ibibigay ko sa'yo, si Emerald Gold. Lagyan ko lang ng jacket para makapunta ako sa'yo. Wala palang jacket si Emerald. Ah, walang jacket si Emerald. Nag-ano pa siya, loan. Nag-set up siya Shopee, hindi pa siya yung go live. Sayang din. Nandito na ako sa'yo. Macharena. Andito na ako sa channel mo. Ay, oo, naalala ko na. Ito yung si Macharena, yung magandang boses. Kasi, yung isa kong kakilalang Charena, yung pala yung nagla-live. Sorry na. Ito yung magandang boses, promise. Oo.
Naalala ko na. Charina vlog pala yung nagla-live. Sorry. Malapit na siya mag-road to 900. Road to 900 na siya. Panoorin ko muna, Macharina, para sure talaga siyang dikit. Maganda ang boses niya, talakera. Yun ang content niya, kumakanta talaga siya, cover. Nagko-cover po, siya. Talakera. Nagpapaguide si Shopee. Dikit na ako sa main ko, Macharina. Binigyan lang kita ng extra. Kasi may 3 gadget ako dito. So, ididikit ko sa'yo. Pinapanood ko muna yung video mo sa I'll Never Love This Way Again. Pinapanood ko para sure na makadikit yun. 3 minutes watch. Para makatulong din, makaangat yung yung subscribers mo. Hindi na ako magbakas para Welcome, Macharina. Hindi na ako nag-comment, Macharina. Para hindi tayo mahabol ni Whitey. Nandito ako sa sa Sway cover. Sway. Ganda nitong maganda itong kanta na tong Sway. Bakit not listed? Yes siya. Hindi naman not listed. Gandang-ganda ako dito sa mo, sa pagkakanta ng Sway.
Mads, hindi siya not listed. Public. I-public mo. Kasi magla-live ka. O inaantay kita. Kasi late na ako nag-start kanina. Wala, kailangan ka pala doon, ano? Pag ano ka na, pag nakita ko naka-live ka na, mag-end na ako. I-public mo. Tapos, maglagay ka ng description mo para makago ka na. Oo, public. Oo, Mads. Nabasa mo, Mads? Switch ko. Baliktad yun. Forward switch. Okay lang? Wag lang yung ano, yung switch. Okay.